3, 2, 1. Hello mga hearties! Welcome back to my channel. This is Charlie again. Tan tan tan! And today's video ay magre-review ako ng aking iniinom na collagen. Dito sa Bermuda, limit lang yung mga nakikita namin dito sa Bermuda. So nung makita ko to siya sa market, tamang-tama nung pagkabalik namin sa work, from pandemic, 'di ba, nag-lockdown. Nung pagkabalik namin sa work, medyo tiring ang trabaho kasi mas mahaba yung oras at saka wala din kami masyadong staff kasi nga na-lockdown sa mga bansa nila. And today, nung magpunta ako nung nagpunta ako ng drugstore, nakita ko tong collagen na to at ito ang aking i-review for today. Ayan, ang Nature's Truth Unflavored Ultra Collagen Grass-Fed Peptides. Ito po ang aking iniinom. Simula nung nakita ko siya. Hindi kasi po, dalawa na nga eh. Hindi ako masyadong marunong sa review. Pero itatry ko yung best ko na ma-share ko yung sarili kong experience about this collagen. Nagiinom naman talaga ako ng collagen, pero nasa capsule siya kami ng best friend ko. Pag hindi kami nauubusan sa mga drugstore, kasi madali din siyang maubos. So, ang iniinom namin is capsule dati. Matagal na talagang hindi na siya napalitan. Hanggang sa nakabili ako ng collagen. Naghanap talaga ako na may inom na collagen. Tapos may nakita nga ako, binlog ko na to, yung drops naman ang nakita ko. Nahuli talaga yung S. Yung drops naman ang nakita ko, which is okay din kasi dinadrop ko lang siya sa iniinom ko. Hinahalo ko siya lagi sa soy milk kasi gusto ko yung soy milk. So pwede din kayo sa milk or sa coffee or sa kahit na anong gusto nyong inumin. And then, doon, nagandahan din ako, lagi kong minimension, dahil doon, nawala yung back pain ko. Sa trabaho kasi mahabang tayuan. So, lagi kong iniinda yun kay Rodel, yung back pain ko. At saka, mother na rin ako. Cesarean section ako. So, yung lower back ko talaga, lalo pag masyadong matagal yung tayo, talagang sumasakit. Yung pag nakauwi ako dito sa bahay, tapos nakalatag na yung likod ko, ayoko na talagang, pag nakita ko, nahanap ko na yung posisyon ko, ayoko nang kumilos-kilos kasi ang sarap lang talaga ilapat yung likod ko sa bed. And today, dahil, meron pa rin naman siya. Tapos ngayon, nakita ko to siya sa drugstore. Tinry ko, give it a try. Kasi gusto ko, di ba trending naman talaga kahit sa Pilipinas, lalo na sa Pilipinas, ang mga collagen. So, powder form, okay na okay. Kasi mas marami siyang, ito 20 grams ng of collagen type 1 and 3. So, give it a try. Tapos tamang-tama, dahil long hours kami sa work, tapos lagi ko siyang dinadala sa bag ko. Kasi mas mahaba yung oras ko sa trabaho kaysa sa bahay nung bumalik ako sa trabaho. And so, dinadala ko siya. Nilalagay ko siya sa kape, nilalagay ko siya sa milk. Tapos talagang iniinom ko pag feeling ko kailangan ko ng a little boost. At saka parang feeling ko parang, alam yung pa-zombie na ako. Meron kasing isang araw na nagtrabaho ako ng 16 hours na tuloy-tuloy na wala man lang talagang rest. Ito lang talaga ang dala ko. In fairness, tignan nyo naman sa mukha ko. Ang reason kung bakit ako umiinom ng collagen is, kagaya ng iba sa ating lahat na, kasi ang collagen, diba, is for beautiful skin naman talaga to, sa joints, sa sa hair, nails. At saka medyo nag-less yung hair fall ko kasi pag mahaba na yung buhok ko, dun na maraming hair fall. So, nag-less yung hair fall. At saka kahit na, tignan nyo, 16 hours ako nagtrabaho, tapos kinabukasan kailangan kong pumasok ng alas 8 ng umaga. So, from 11 o'clock in the morning hanggang 3 o'clock in the morning again, nagtrabaho ako, tapos kailangan ko magising ng 6:30 kasi kailangan kong pumasok ng 8 o'clock. So kung normal lang yun, zombie ka na, super. Pero alam mo yun, hindi naman sa pero yun ang naramdaman ng katawan ko, na parang yung hindi ka halatang parang tired tignan, pagod tignan, dahil siguro dito. And kaya
Kaya gusto ko siyang gusto ko siyang i-review para yung lalo-lalo na sa mga tao dito na nandito sa Bermuda kasi madalang lang merong mga collagen dito. At saka syempre mahal din. Pero ito $22 siya. Ang recommended niya dito is 1 scoop of collagen 1 to 3 times daily. Ako nagagawa ko naman siya ng 3 times. Pag hindi ko nakakalimutan at hindi ako busy sa work. Pero 1 or 2 okay lang. Tignan mo, ito yung una kong binili. Tignan nyo kung gaano na lang siya konti. Kaya ito, kabibili ko lang kahapon. Kabibili ko lang nito kahapon, o 'di ba? Wala siyang flavor, wala talaga siyang flavor sa na ayoko nang may flavor kasi maano yung panlasa ko sa mga may kakaiba ng lasa. So hinahalo ko siya sa soy milk. Ayan, may soy milk ako kasi inom ako eh. Kasi may soy milk ako, pwede din sa fresh milk, sa hot or cold pwede siya. Tapos madali lang siyang tunawin sa sa inumin. Pwede sa mga din pala, pwede sa mga blends na pwede siyang i-take ng mga smoothies mo or mga protein shake nyo, yan pwede to. At saka ang amoy niya, wala siyang amoy. Kasi unflavored lang siya. Gusto ko to. Gustong gusto ko. And $22 something siya dito sa Phoenix. Sa grocery store dito. Kung sino man ang nasa Bermuda. At saka madali siyang maubos ha. Kaya nung konti na lang siya, bumili kagad ako. Pero sana meron pa silang hindi pa talaga sila maubusan. Kasi sa People's Pharmacy, ang daling maubos ng collagen po. And ang ganda, ang naramdaman ko simula nang umiinom ako ng collagen sa mukha is hindi ako tired tignan. Hindi zombie tignan yung mukha ko. Nung hindi ako umiinom nito, napansin ko, lagi ako pinapansin ng ng manager ko. Lagi niya sinasabi sa, Charlotte, are you okay? Are you okay? You need some sleep. Lagi niya ako pinapansin. Sabi ko, okay naman ako Syempre kasi late ako natutulog, tapos kailangan kong gumising na maaga. So, siguro, tingin niya sa akin na talagang tired yung mukha ko. Minsan kasi hindi mo napapansin. Pero nung simula nung uminom ako nito, hindi niya na ako sinasabihan. Hindi niya na ako sinasabihan na, are you tired? Are you okay? Ganyan. Hindi niya na ako pinapansin kahit 16 hours ako nagtrabaho nung gabi at alas 8 ako pumasok the next day. Wala akong narinig sa kanya, which is okay. Kasi yung manager namin na si JC, hi Sir JC, siya maano siya sa amin sa mga sinusuot namin, bakit nakakusot, ganyan. So, lagi niyang pinapansin. So, pag nakita niya may something sa amin, siguro malungkot kami or something, lagi niyang napapansin. So, pag, syempre nagtatrabaho ka, syempre may mga times na parang zombie ka, pero yun, simula nung uminom ako nito, hindi po. Try nyo po, sana may ganito dyan sa Pilipinas, hindi ko alam kung magkano, pero marami na sa market ng mga collagen, kung saan man kayo hiyang or saan nyo man basta mga collagen. Meron pa akong isang galing naman siya sa Japan. It's pure beauty collagen. Kung gusto nyo mag-order, ilalagay ko yung link ng ate ko sa Facebook account niya. Nagbebenta siya ng pure beauty collagen, galing siya ng Japan. It's very nice. And yung iniinom niya dyan sa Pilipinas, sa akin naman dito, wala naman na kaming ganyan. So malayo, so naghanap ako at ito yung nahanap ko. And so far, I like it. Talagang maganda siya sa hair, maganda siya sa balat. So far, ayan. Parang blooming ka lang tignan or kahit na alam mo yun, para din, wala kasing glutathione din dito so wala kaming mga ganun. So itong collagen, nagpapasalamat ako dahil merong collagen dito. Ayan, and this video po is requested by Lola Chelsea kasi nga nandito ang kanyang hubby sa Bermuda and gusto niyong makita yung mismong, ayan, yung iniinom kong collagen. Ayan, kasi papabili daw siya sa kanyang hubby. So ito po yung collagen na iniinom ko. Ipahanap niyo po to sa hubby niyo. Meron po dito sa Phoenix, sa may Reed Street sa town. Sana meron pa rin sa iba. Sana meron. Pero nabili ko to sa town, sa Reed Street, sa Phoenix. And then, ayan po ang aking iniinom na collagen. At saka,
So far, okay ako dito sa collagen na iniinom ko. Hindi na ako nag-worry kasi dati, pinapadalhan pa talaga ako ng ate ko from Philippines, papunta sa Bermuda, ng collagen, yung galing sa Japan, yung nakalata. Ngayon, mahirap, wala namang pabalik ng Bermuda. Lahat nga, pauwi na nga ng Pilipinas dahil sa pandemic, dahil walang trabaho. And good thing nakita ko to, dahil kailangan na kailangan ko to. Lagi ko tong nire-recommend sa mga friends ko, na mag-collagen ka, mag-collagen ka, mag-collagen ka. Kasi nga, na-experience ko na maganda yung nung result sa akin, lalo pag long hours kami nagtatrabaho, pagod. Ito po nakaka-less. At saka, hello, kung ano ka, yung tired yung mukha mo. Syempre, yung collagen yung pinaka sa skin natin. Siya yung parang umuurong ng edad mo. At saka, ng wrinkles and everything. Ayan guys, please do like this video kung nagustuhan nyo po. Hindi ako masyadong marunong sa review, but I tried my best. This is my own experience po sa product na ito. Ayan. And 20 grams siya. Tapos, siya, gluten-free, non-GMO. Ayan po siya. Makikita nyo naman lahat ng directions dyan and everything. So, ayan. 20 grams of collagen, 18 grams of protein. O, diba? Grass-fed. Ayan. Tapos, unflavored, odorless. Ayan, gustong-gusto ko yan. Kahit si Rodel, pinapainom ko nito. Ayan, thank you for watching. This is just a short review of the collagen na iniinom ko at gusto kong i-share sa inyo. And thank you for watching, and please do like, share, and subscribe to my channel for more videos. Ang saya-saya dahil sa Hurricane Puyat, marami akong na-upload na vlog. Panoorin niyo po yung iba kong mga videos, and para po continuous ang inyong ma-update po kayo sa mga videos na i-upload ko. Please don't forget to ring that notification bell po for next more videos for mga ganap dito sa Bermuda. Thank you for watching. Until next time po, bye! This video is brought to you by si Sam's Glow Collection Rejuvenating Set. Walang tiis ganda, walang hapde. Very perfect sa mga first time user of Rejuvenating Set. To order, please like FB page si Sam's Beauty Clinic.